Kapag bagong away, kakatapos lang ng away, tapos nagkabate, iba ang intense ng inyong lambingan o di kaya bembangan. Di ba nga sabi ko sa inyo, ang init ng ulo dapat pinapalamig para hindi kayo maghihiwalay. Ibibigay ko ang 3 pampalamig ng ulo ni jowa o ni asawa para hindi kayo maghiwalay. Una, pampalamig ng ulo ang space. At the end of the day, kung grabe ang tensyon, emosyon, at ayaw makita ang pagmumukha mo, bigyan mo ng space si jowa. Diba? Lalo na kung ikaw yung may kasalanan, aba ikaw mag-adjust. Huwag mong ipilit, ipangalandakan ang pagmumukha mo sa taong nabibwisit sa iyong pagmumukha. Diba? Mas nakaka-trigger pa yun. Kaya ka nahampas ng cellphone eh. Diba? Yun yung mga pagkakataon na bigyan mo ng chance para mag-cool down muna. Anyway, pangalawa, sabi ko kanina, mahal basic na basic. Pag nag-iinit ang ulo ni jowa o asawa, aba, pamudmuran mo ng pera. Wait, totoo naman, di ba? Money can bring happiness or can buy happiness. Wag nyo kong daan-daan sa mga quotes na yan na money can't buy happiness. Ay naku, sinasabi nyo, suhulan nyo ng pera at the end of the day, naku, mapapatawad ka nyan. Kaya ikaw, kung lagi ka nagkakasala, nagkakaroon ng kasalanan, aba, make sure mo marami kang pera o di kaya lagi kang kumakayod. Wala kayong karapatan magkaroon ng kasalanan kung wala kayong panuhol, lalo na kapag pera. Marami na mukhang pera ngayon sa hirap ng buhay. Anyway, pangatlo't panghuli, mahal, kapag mainit ang ulo ni jowa, paano palamigin? Aba, it's time. It's time for you to make lambing. Diba? O, diba? Binigyan mo ng space. Definitely, okay na yan. Magko-cool down na yan. Binigyan mo ng pera. Sinuhulan mo ng pera. That would be the time na unti-unti ka nang lalapit at lambingin mo para talaga nga namang swak na swak at mainit-init ang hagod sa inyong lambingan. Ay, lagi ko ito sinasabi kapag bagong away, kakatapos lang ng away, tapos nagkabate, iba ang intense ng inyong lambingan o di kaya bembangan. Kaya naman, make sure na malamig ang ulo para mainit ang lambingan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.